Nagsagawa ng System Loss Reduction Forum ang Albay Electric Cooperative o ALECO sa kanilang opisina sa Legazpi City kaninang umaga, Hunyo 20. Dinaluhan ito ng technical experts, stakeholders at partner agencies. Layunin ng pagtitipon na mapag-usapan ang mga posibleng solusyon sa lumalalang problema sa power distribution sa lalawigan. Layon din itong mas mapahusay ang mga estratehiya sa pagpapababa sa system loss. Ang system loss ay ang mga nawawalang supply ng kuryente dahil sa mga illegal na koneksyon kung saan ipinapasa naman sa mga power customers ang pagbabayad. Aram nito dahil magayon na maluluwas digdi sa tuyang electric cooperative dahil magayon na resulta ang trabaho kan sa tuyang mga board of directors, kan sa tuyang mga empleyado dito sa ALECO kung ang supply kan kuryente padatos na tigahabas as in tinraraot kang mga individual na tao. Kaugnay nito, nagkaroon din ng commitment signing para palakasin pa ang kampanya laban sa pilferage o ang pagnanakaw ng kuryente sa pamamagitan ng paggamit ng jumper. Yun po ang hinihilang po na ALECO, operasyon ng ating mga member consumer, ng other agencies, then help po sa ating mga media friends na ma-inform ang public na we should help each other. Dahil once na na-improve natin po ang ALECO, ang makikinabang hindi lang po ALECO, but the entire province of Albay. Umaasa naman ang mga opisyal na magiging simula na ito ng mas konkretong aksyon para mas mapabuti ang serbisyo ng kuryente sa Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Pinasinayaan na ngayong araw ang Super Health Center sa Barangay Humapon sa lungsod ng Legazpi. Mga alok nitong healthcare services, alamin sa report ni Rose Bilista. Ipinagpasalamat ng residenteng si Tatay Expedito ng Barangay Humapon, Legazpi City na bukas na ang Super Health Center sa kanilang lugar. Malaking tulong daw ito lalo na't malayo sila sa mga ospital sa lungsod. Bukod sa mas nailapit sa kanila ang mga serbisyong medikal, mas makakatipid na rin daw sila sa gastos. Magayon ta, kung may mga emergency na alanganin sa oras, saka kung ang service, iguana digdi na yan, madalagan. Kaninang umaga ng pasinayaan ng nasabing pasilidad. Nanguna sa aktibidad si Mayor Alfredo Garbin Jr. at incoming Mayor Hisham Ismail. Ayon sa dalawang opisyal, ang inisyatibang ito ay naglalayong mailapit ang healthcare services lalo na sa mga residente mula sa malalayong lugar sa lungsod. Bukod sa medical consultations, maaari na rin dito magpa-laboratory tests, ECG, ultrasound, X-ray, may mga available na ring gamot at may lying-in na rin. Ang gabos pong mga barangay na i-cater kang suraparte ka sa Legazpi, punta sa Talisan, Baslog, Bariwa, sa part of it, Stanza, Humapon, Bagakay, Buena Vista, San Francisco, Bariis, and Bangkirohan Tabi. Siyempre, ngayon po nayaw ng facility na ini, araw din po sa itong lugar, araw dito, a healthy city is a wealthy city. Kaya, talagang ito po na dapat, sabi ko nga di kanina, prevention is always better than cure. Preventive measures lang kita, dapat ang mga kahilangan, tiga-agapan po, di po tiga-ataman as ipapacheck up kita. Bukas din ito kahit sa mga kalapit na barangay. Sana po, sugabos na kabarangay ko, mga kabarangay, kataning na barangay, digdi na lang po kamo sa muya. Nga di ka mo karayo. Aram naman sa super open naman po sa barangay. Maski sa na barangay po, pwede akomodar po sinadig sa muya. Siniguro naman ni outgoing Mayor Alfredo Garbin Jr. na may isakatuparan ng kanilang administrasyon ang kanilang mga ipinangakong magagandang pagbabago sa mga Legazpenyo. Well, nagpapasalamat ako sa mga kababayan ng Legazpenyo. As you know, next week or by noon of June 30, my term will end as Mayor of Legazpi. And I ask your full cooperation to the administration of your next mayor, Mayor Hisham Ismail. I can assure you that ang masunod ng alkalde sarong mabuot, as in may dakulang plano sa progreso kan sa tuyang syudad. So kami magtatarabangan, pagbalik ko sa Kongreso, bitbit ko manggiraray ang pangaturugan kang Lambang Legazpenyo, asin ang pagsulong kang progreso kan sa tuyang syudad. Ang Hubicol Party List, yaon perme para magtabang sa satuyang syudad, sa satuyang probinsya, asin sa Rion Bicol. Bukas ang health center tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Once again,